Lawrence Joaquin. Taga saan? Quezon Province. Oo. Quezon Province. Saan ka Sino? ngayon? Ano po? Nasaan ka ngayon? Sa Quezon po. Sa bahay. Quezon Province. Ikaw naman kasi Mang Kanor eh. Sinabi na nga ang Quezon Province eh. May Quezon City kasi. Hi Lawrence. Ilang taon na si Lawrence? 23 po. 23. Tita. Yes. Last na tumawag na tita. Kaya nga umiyak. Aray ko. Nagkamotor pero umiyak naman. Ah! Oo. Umiyak kasi na, nahatak eh. Nakatak yung motor. Hindi, nahatak ni tita. Lawrence, 23, graduate ka na. Nag-stop po. Gawa po ng mental health issues. May mental health problem ka. O kaya mo yan na. Pero okay na po ako. Oo. Pero kailan ka ba tumigil? Last year lang po. Dito lang. So, anong ginagawa mo ngayon sa life para maalibang ang sarili? Ano po, yan may work po ako ngayon dapat kasi nag-leave po ako. Saan ka nag-work? Sa BA po. Sa? BA. BE daw, BE. BA. BE, business Bachelor ad, of? business ad. Bachelor of Arts? Assistant po, assistant. Bachelor. VA. Ikaw, Bachelor of Assistant. Hindi. Virtual assistant. Yun. Alam ni Mang Kanor yan kung ano. Ano yung virtual assistant, Mang Kanor? Basta maganda yung virtual assistant. Nakilala ko. Okay, brother. Ano bang gusto mong... Anong katas mo? Ano ba yung tawag ng katas mo? Actually po, last year pa rin po talaga to eh. Sige, Hindi ko ano na po to? siya nasabi dahil nga po na sinabi ko, mental issues. Oh, sige. Sige. Mas inuna ko po yung sarili ko. Tama lang yun. Inuna ko na po yung sarili ko. Yung gusto ko talaga sabihin na may gusto po uli ako sa best friend ko. May gusto ka sa best friend mo. Oh, sabi mo Yes. kanina, nasabi mo na to yung last year. Kanino sa secret file? Saan mo to nasabi? Na dapat sasabihin ko po sa kanya na may gusto po ako sa kanya. Okay. Kala ko may tinawagan ka ng ibang stasyon. Ay, wala. Ay, hindi. Tiyara. Pass! Sa best Sabi friend. niya, pas. Mana ka kay Mang Kanor masama. Mars! Mars! Hi, good evening. Di na ako nakasalita. Ako pala si Trixie. Ikaw makipag-usap, Mars. Hi! Oh, interviewin mo, Mars. Hoy, ayusin mo yung boses mo, Lawrence. Sino bang ka-look-alike mo artista? Ganun ba? Marami po eh. Marami. Gwapo ng boses ni Lawrence Mars. High profile po eh. Tingin mo, Dax o Jutsi, Lawrence? Mars. Dax. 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 Mali. Hoy, ba't ka gumaganyan? Dax na ng uluntoy pa. Anyway, brother. Lawrence, sige. May gusto ka sa best friend, best friend mo. mo. Yes. Just to be clear, babae, lalaki yung best friend mo. Babae po. Okay. Okay. O di, Ilan klaro ko years lang. na kayong mag-best friend? 7 years. 7 years. Anong- Ilan taong ka noon? Di 16? High school? Senior high. Senior high? Tapos sabi mo kanina, nasabi mo na yan sa kanya, tama? Nalab mo siya. Noong una po, na gusto ko po siya. Yun. Tapos, Yung binasted po. Paano yung pagkasabi? Halimbawa, saan sitwasyon mo siya nasabi? Sa school ba? Sa chat? Sa chat. Paano mo sinabi? Yung ano po. Nahalata niya. Hindi, paano yung Ganito po, eksaktong yan. pagkakasabi mo? Yung una pong amin ko, ganito po yung nangyari. Nahalata niya po ako. Yun. Na may ano. Na may gusto. Sabi ko na po. Opo. paano niya nalata? May mga Correct. special treatment ka bang ginawa? Ano? Ganun na. Yung natural na pong ginagawa. Yung titrick ganun. Mhm. Tinitreat mo siya ng mga pagkain, kape. Opo. Oo. Sa, Hindi po siya nagkakape. Hindi po siya nagkakape. So, nung nahalata naman- niya, ano oo, sabi niya? Yun. Busted ako. Yun. Pass daw, pass. Paano ka binasted? Hanggang friends lang kami. Ganun. Oo, paano sinabi? Sabi ni Uncle. Kasi may pastor tayo na nanonood si Amen. Pastor Billy Joe. Amen, amen. Paano ka binasted?
Paano pagkasabi? Ganito. Waki po kasi yung tawag ko sa kanya eh. Pag yung seryoso. Mm-mm. Waki, iba yung gusto ko eh. Iba yung gusto ko. Yung kaya ko yun, yung kaya ko ipagmalakas sa lahat. Eh, nung time na po yun, nung time na po yun, medyo mahihain po ako. Medyo, yun. Okay. Paano mo siya tinanggap? Paano nag-end yung conversation? Nag-end yung conversation, nag-inom lang po ako nun after nun. Tapos di ko pa siya pinansin ng 1 week. Hindi mo siya pinan. Oh. Bakit niya nasabi, Lawrence, na gusto ko, ang kailangan ko yung taong kaya ko yung pagtanggol? Bakit? Pag malaki. Pag malaki. Oo. Bakit? Hindi ka ba proud sa Ano po? kanya? Kumbaga nagamit ko pa yung term ng Quezon. Okay lang. Kumbaga po parang pag may nang aapi po sa kanya, parang hindi ko po kaya pagtanggol, gano'n. Binubuli ba siya? Paano? Magbigay Oo. ka ng Oh. instance. Pares po kami, kaltog eh. Kumbaga, may kaltog sa ulo. Ito pa kayo. Yun, pares na po. Kami rin, meron din magka- kami. Ako, lalang toyo ko eh. Oo. Minsan nga, 3 kami ng sarili ko eh. Aray ko. Okay, so gusto niya yung may paglaban siya, tama? Apo, noon na po. Okay. Noon na po yun. Tapos ngayon, so 1 week mo siya hindi pinansin nung una. Apo. Then yung Yes. pangalawa, Nung magka-college ako kami, nag-open ka ulit. nag-open for ako. Tapos, di niya po pinansin for 2 years. Mhm. For 2 years, nung pagka-amin ko po nung pangalawa, yun. Nagpasko po ako ng... Malungkot. Nung pangalawang amin ko po, magpapasko yun. Eh, sabi ko amin kaya kali ako. Trip ko talaga to eh. Sabi, Chat na naman to. po, yes. Paano mo Sa chat na sinabi? naman. Kasi second time na to eh. Anong difference nung una mong pag-amin sa pag-amin nung ngayon? Ay, hindi, ganito po. Pinagalitan ko po siya. Tapos, umamin po ako. Yung ganun. Paano nga? Gusto lang malaman paanong approach. Kasi si Uncle magaling dyan sa mga approach na pag-amin eh. Hindi ka umamin eh. Gusto ko lang malaman kasi paano po, mo galing po siya kinonstruct. sa relationship po hindi rin po maintindihan kung high and low, ganun. Yung last relationship niya po is nagloko yung lalaki na iba yung gusto. Okay, so nag-break sila nun. Opo. Tapos, Tapos may nagustuhan po siya. May nagustuhan po uli siya bago magpasko. After nun, mga ilang linggo, 1 buwan ganun po. May natripan po siya. Lalaki din. Tagalong malapit lang din po sa kanila. Taga sa kanila lang din po. Pares po kami taga Quezon eh. oo. Okay, Yun. naipasok mo yung ex niya, nag-break sila, saka ka pumasok sa eksena. Hindi pa po doon ulit. Okay, ang tagal kasi. Matagal kasi. Bilisan mo, brother, na antok Oo. na ako eh. Aandar na yung jeep eh. Oh, Magkape ka magkanor. ayan. Nakahanap ka ng Bigyan katapat mo mo, ako no? ng kape. Bigyan mo ako ng kape. Nakahanap ka ng Yes, Mang katapat mo, Kanor. no? Okay. Mm. So ngayon, So ngayon po, yun. Parang naging mabuting kaibigan mo muna ako nun. Para, alam nyo na. Paskor, ganyan. Yun. Mm-mm. Mismo. so tanong ko lang, brother, anong gusto mong mangyari ngayon? Kasi nahalata ako po uli ngayon eh. Ngayon pong okay na po uli kami. 2 years po kasi kami hindi nagpansinan. Okay. So, okay na ulit. Okay Ayun. siya in the Oh. sense na friends kayo. Opo. Pero, Nagka-jowa po uli siya nun. Nung after 2 years po ngayon. Nagka-jowa po uli siya. So, Tapos okay kayo, tapos in a relationship siya. Opo. ikaw wala. Kaka-break na lang din po sa ex ko.
Ito naman May kasi. meron ka rin naman pala. Lagi na lang talaga kaming may kasalanan talagang mga babae. Kayo din naman pala. Na in love kayo sa... Taga-Cavite po yung Oh, ex ko eh. 'di ba? Taga- Oh, proud O pa. sabi ni Pastor Bilijo, Pasko. Pasko na po. Wala pa, August pa lang. Madali kayo eh. Guzman. Guzman pa lang. Okay. Sige. Lasing ka daw sabi ni Brandon. Patunayan mo na hindi. Oh, game. Go, Hindi. Lawrence. Oh. Ganito. Asa na ba? Oh, in a relationship siya, tapos Okay sila. nag-uusap na kayo. Mm. Uli, yun. Umamin ka ba And ulit? then- Hindi pa po. Ito na ano? yan. Present na yan. Present. Ito na po, nito last year lang. Last year. Nag-usap kayo ngayon? Ngayong araw na po to. Hindi po, tulog po siya. Hindi, bukas pa. Bukas. Mangkano, relax lang. Relax lang. Si Tita Max ang headbang na. Lakla ka ng Naka-duty laklak. po siya ngayon eh. Naka-duty Hindi, po siya ang ngayon. tinatanong namin sa nowadays, Ah. itong nakaraan, last week, Last year daw. may This year. communication. Yun na lang. May communication ba kayo? Yun, meron po. Ito meron na- po. Meron. Actually, kahapon po kausap Ayun ko O, lang. na. tignan mo. Ayaw niya ngayon. Kahapon pala. Tas bukas. last ka na. Oh, relax bang ka doon? Relax. Okay. Question, brother. Sabi ni Billy Joe, ang tagal ng kumpisal. Lol. Okay. So, ngayon, may karelasyon ba siya? Present Wala tayo, po. present. Wala po. Ikaw, Ay, wala. wala. So, gusto mo siya? Gustong gusto po. So, gusto mo magkaroon kayo ng relasyon ngayon? Hindi, Uncle, bukas. Hindi, ngayon nga. Sa makalwa din ako. Sumagot pa talaga! Nakahanap tayo ng katapat natin, no? Mas pagulo to kausap. Ang gulo mo. Hindi, okay. So, this time, Vocal. gusto mo Yes. nang magkaroon kayo ng something. Label. Label. Gusto Relationship. ko no. Ang Sa tanong, ngayon po, Anong ginagawa mo para matuloy yun? mm, Sige, tanongin ka namin. Anong measure mo? Bisa kasi. hindi na. Pinapasaya ko po siya. Yun. Paano? Yes. Kailangan ko malaman how. On how. oo, para malaman ni Para- Tita Max kung may pagkukulang ka, Oo. maturuan ka niya. Kasi madaling sinasabi ng mga lalaki, pinapasaya ko naman siya. Sa anong paraan? Baka akala nyo lang masaya kami, pero hindi. Kailangan kong pera, 5K! Yun! Sumagot! Nasagot ko dito yung nagpapasaya din sa kanya. Ano nga, paano? Sa paanong paraan? Go! Paano mo siya pinapasaya? Dali. Bawal sabihin dito eh. Ano yun? Pinapasaya, nagbebembang kayo? Ay, hindi po. Hindi Sabi po. mo kasi bawal yan, sabihin bawal dito yan. eh. Ano pa bang bawal sinabi na ngayon bimbang? Wala na nga ako. Hindi na bawal yan. Anong bawal? Kasi baka marinig niya. Hindi po. Ano, sige na. Bulong lang. Tatlo lang tayo, tatlo. Paano mo, Oo, ano? paano mo siya pinapasaya? Naglalaro po kasi ako ng ano eh. So, by the way, Nagtatalpak hindi ko ka. po na-authorize magsugal ha. Oo. Ah, Paano mo siya Pag napapasaya sa sugal? Binibigyan mo siya ng pera. Yup. Magkano? Secret. Gusto ko lang malaman para mahimay-himay natin ang detalye ko. Mm. Diba? 1 to 5. 1 to 5K. pang kapital niya lang Tuwing yun. kailan yun? Pampitik-pitik lang. Tuwing Oo. kailan? Kung nakakachamba po minsan. Alam mo, si Marlon Gukman ayaw maniwala. Si Papa Charles nanood pa. May programa yan sa estasyon niya doon sa Davao eh. Sabi ni Tin, ang love language mo ay giving gifts, right? Provider ka, provider. So ganun paraan mo siya pinapasaya. Sabi mo kanina, pinapadala mga pagkain. Ngayon naman pera kasi Tsaka 23 rin po ka na. pagkain, tita. Tsaka rin po pagkain. Ano? Pagkain din daw. Tsaka rin po pagkain. Yun nga, sinabi mo yung kanina. So may Yes. provider mindset ka. Pero may tanong Yes ako po. sa'yo. Tingin mo ba may chance na maging kayo? Tingin ko po, tita eh. Kasi ano po eh. Nakahalata ko rin po eh. Paano?
Yung lagi akong kinukulit. Normal lang yun. Yung mga may nangungulit po sa akin. Sa chat. Opo, normal lang yun. It's normal. Anong Tapos, kulit? Gusto, himayin natin, anong kulit? Paanong kulit? Kasi pwedeng bigyan natin ng meaning yung pangungulit, pero wala naman yun. Paanong kulit? yung nagsishare po ng araw niya. Yung kumbaga pagod may- siya, gano'n. Oo, may updatean. Nung nakikinig naman po ako bilang kaibigan. Ba't may kuliglig? Gabi na, Brad. Tagal mo magkwento. Umikab po ako eh. Gabi na eh. Umikab po ako eh. Naantok na Oh, siya may eh. daw siya Sumagot pa talaga. Ay, na Patulugin ko na yung mga kuliglig. Yan, tulog na sila. tulog na sila. Yan. Okay. So, brother, sa tingin mo, may chance ka na maging kayo na this time. Tama? Mhm. Sabi ni Yeah. Pero hindi pa kayo. Hindi pa po, hindi pa po. Ano yung Tita Max? Sabi ni Amiel Asero, Hmm. hirap makausap, Brad. Bilisan mo, makatulog na. Relax lang, Amiel. Mm-mm. Hmm. Pero Relax Lawrence, lang. ganito. Nag-share ka, tingin ko, hindi ka nag-share ng problema. Ang sinishare mo, kinikilig ka kasi sa best friend mo. Proud ka kasi. Oh, napapunta kahit- na sila oo. doon. No? Tama? Hmm. Tama ba yun? Masasabi ko rin pong problema eh. Dahil, Dahil wala pang label? Naas ko yung sarili ko na kaya ko na ba? Na ano? Yun po eh. Kaya ko na bang pumasok ulit sa relationship na ulit ano? Kasi yung last relationship ko po, niloko po ako eh. Oh, so medyo may trauma ka Trauma. kasi. kasalanan ng Alam mo mga si- lalaki yan. Nagtatahi si Ate Lorna Ulyeras. Hating gabi na magtatahi pa siya, Brad. Bilisan mo na, Brad. Pati si Kuya Edgar ewan ko lang saan yung papunta. Wala. Okay. May sariling sound effects. May entry din. Okay. So, yung ang tanong mo kung ready ka na kasi nga na-trauma ka sa ex mo, tama? Yes, yes. Alam mo, Brad, ganito. Pero this time po ano eh. Ano? Naiintindihan ko na po yung best. Di naman po ganun yung best friend ko kumbaga eh. Oh. Di po kaugalan ng past relationship ko. So, sa tingin mo, mas maging okay kumpara dun sa past mo? Kasi ganito, Oo Brad, po. pwede ka nang, ganun din eh. It's, parang sumugal ka rin kasi. Hindi mo naman malalaman kung maging successful yung relasyon nyo Ganda o nun. hindi. Kung hindi mo siya, kumbaga hindi mo itutuloy yan, di ba? Yes. Ganun lang. Basic lang yun, brother. Ganda nun. Mm. Takot ka, pero wala eh. At least wala ka ng You're what nothing ifs. to lose. Yes, totoo yan. Ano yun? Ibig sabihin nun, Makanor? Nothing to lose. Kaninong kanta yun? Nothing to To lose. Kumanta rin! Pwede ka pinakata. Ako yung pinakata. Nangagaw ng spotlight, guys. Pwede ba? Pwede ba? May Pwedeng stress Deji. test. Pwede siyang Deji. Deji. Oy, si Riley, oh. Uy, nabuhay si Bay. Pare Riley ang kape namin Hingi ka dyan. Nantok hingi na. ka ng payo kay paring Riley sa Facebook. Kasi ito, expert ko Ayusin mo. Si Uncle Riley, magaling yan. Taga Baguio yan. May coffee shop. Tsaka may bag bike. Okay. Ah, So, natatakot yan na. natatakot Okay. ka. Pero I think this time, kung masaya ka, nakita mo naman yung improvement compared before. Kasi dati, di ba, binasted ka. Pero ngayon, kinukulit ka na niya. Pero, double check mo lang, brother, ha? Kasi napansin ko, baka kasi ginagawa ka lang niyang pang-capital dyan sa pag-sugal-sugal niya. Ayan. Nope. Di! Po. Binibigyan mo kasi siya eh. Paano pag wala ka na maibigay? Oh. Hindi naman po siya ganun. Yung Ano yung nag-ano? Na hindi ka, pahingi ganun. Hindi nga naman siya po nangihingi. Siyempre, ganun. Yeah. kusang loob mong binibigay yon. What if wala kang maibigay? Kasi medyo tagilid ngayon, budget mo, wala. tingin mo, Oo. kakausapin ka pa. Nagsasabi naman po ako. Pero pag ganun natatalo po ako, normal lang po. Yung ano lang. Hindi naman po ako magkagalit. Oo Parang nga, ano lang. hindi nga magkagalit. Okay? Opo, nalipat na kami sa ganitong oras. May mga nagtatanong lang, okay? Just to be clear. Mga live tayo sa inyong mga radyo, pati sa inyong mga social media. Okay.
Yes. Yun na nga, brother. Ang gusto lang naming sabihin dito na kailangan mo talagang Nasa'yo ang huling susi para maging kayo. Wala sa best friend mo. Kahit bigyan mo pa siya ng 6 digits, hanggat wala kang sinasabing, pwede ba tayong maging tayo since parang label na lang yung kulang sa atin. Totoo Hanggat yan. di mo yung sinasabi. Pangit po rin kasi sabihin yung, kailan mo ba ako sasagutin? Hindi. Alam niya bang nililigawan mo siya? Hindi yan pangit, brother. Sabi ng kumpare ko dito si Abit Maklang nanonood, nagtitinda ng ano to. Itlog. Hindi, iba, sinoril yun. Yung ano, Sumasagot si Lawrence Capilla. may lamay ba dyan? Tumahimik ka. Di, ano, titinda ng ano to, yung oyster. Ay, oyster. Talaba. Talaba. Kalaba yan. Ganito higupin sa laba. Talaba. May advertisement pa. Okay. Sandali, inaantok na daw si Zu. Wait lang, Zu. Vanessa, Wait okay. lang kasi. Yun na nga, sinasabi namin sa'yo, brother, na ikaw ang, hindi ka dapat parang ang pangit na sasabihin kung kailan ba ako sasagutin. Kailangan mo itanong yun. Kasi yun yung magbibigay ng Bibigay label sa'yo ng sa inyo, ng sagot Kung sa iyo. go ba ang relationship o hindi. Oo, kasi pag tinanong mo, will you be my girlfriend? Tapos sasabihin, hindi, friends lang tayo. O hanggang na-friendzone Alam mo ka na na naman kung- ulit. oo. O, at least alam mo na hanggang friends lang talaga. Hindi yung, basta, assuming ka na boyfriend ka niya. Pagdating pala sa ibang tao, Kasi iba pala. kinukulit niya naman ako, parang Oo. bet niya ako eh. Pagdating sa ibang tao, pakilala pala, tropa lang, best friend Oo. lang kita. Di ba? Go mo na yan. Sabi dito sa comment, sabi ni Mira Flor, ang advice ko sa'yo, Lawrence, go. O, diba? Huwag kang matakot. Si paring Abit, gumising lang daw siya para manood, tapos ngayon inantok na daw siya. Pero relax lang. Tingin, may tanong ako sa'yo. Sige, Tita Max. Ganon mo siya ka-love, 1 to 10? Hello? Gaano mo siya kamahal? 1 to 10. 10 being the highest. 10. 10. Ay, go mo na. Yeah. Ano pang iniintay mo? Kasi kung... Kasi noon pa man, siya yung dahilan kung ba't di ako natuloy sa seminaryo. Kasi hindi ka nagpare para sa kanya. Hindi. After po ng graduation namin ng grade 10, may plano po ako mag-seminaryo. May pumigil po sa akin kaibigan ko. Bakit? Parang hindi naman sa ayaw. Pag-isipan ko kung sure na ba ako sa plano ko. Sino yung pumigil na kaibigan mo? Lalaki po, lalaki. Okay. Ba't ka pinigilan? Hindi Ay, naman type pinili. daw Pero siya. ano po, sinabihin niya po ako na pag-isipan ko muna. Eh Oh, bakit sure sabi na ba mo ako kanina yung best friend mo yung dahilan? Hindi. Klaruhin mo yan na. Mayos ka, brother. Naantok na kami dito. Si Tigas Tito Grade naantok 11 na. po siya namin. Ano? Transfer po siya doon sa pinapasukan. Feeling mo, sign yun. Hindi po feeling yun. Kasi nung una ko po siya nakita. Yun na yun. Wow, magic. Okay, may magandang payo tayo mula sa isang pastor. Ayan. Billy Joe Yan. Santos. Advice ko lang Wow. sa'yo, Paps. Sometimes, the most painful thing is not when you failed because you did not do anything. The most painful truth is you did something hardly and the results to nothing. Copy Pastor. paste. Salamat, pastor. May tanong ako sa'yo. Ay, hindi. May sasabihin ako sa'yo. Yes. O sige, tanong na lang para marinig namin. May timeline ka ba sa panliligaw mo sa kanya? May timeline po. Wala naman po. So, walang maturity, walang deadline. Hindi ka nagmamadali. Hindi naman po. Kasi pag may nagmamadali po, para sa akin lang to Parang scripted. Scripted kung minamadali. Sige. Opo. Anong ulam mo Para sa kanina, akin. Lawrence? Yun na lang ang pag-usapan natin. Bakit ulam? Para matatapos na kasi yung oras natin. Anong? Question lang. Sabi ni Manuel Manzanero. Question din namin to sa'yo, brother. Takot ka ba sa commitment?
Yes or no? Ngayon to sa estado ng pang... Hindi, Bukas. Matutulog na kasi tayo eh. Hindi, totoo. Takot ka ba? Right at this moment, Mm-mm. kunyari maging kayo, takot ka ba sa commitment? Yes or no? Sa edad ko pong to, hindi na po. Oh. So what Hindi are ka you naman pala waiting takot. for? It's not for you. Hindi ka naman pala takot, brother. So, go for it. Oo. Try mo. Para wala ka ng what ifs. Okay? Kaya dinahan ko na po dito kasi nasa duty po siya ngayon eh. Dali, mensahe mo sa kanya, game. Okay, Dali. mensahe mo. Nyari 30 lang, seconds. Game. nakikinig siya or whatever. Dali, nag-time check Dali, na si time Kadyot. check na kami. Mm. Oh, game. Nag-time check na. Mm. Ano? Pwede ko pong lagyan ng name. Oo, Wala game, ka- game. Oh, lagyan mo lahat. Game. Sound check. 1, 2, 1, 2. Nino here. Nino po yung tawag sa akin. Or friends, ganun. Ano kung pangit ang nakaraan mo, pangit din ang nakaraan ko. Tol. Tol. Ganyan. Bro. Matagal na talaga kitang gusto eh. Kaso ang tanga natin dati, no? Pero ngayon, natuto na tayo. Kaya mo pala ako hindi pinasil ng 2 taon para matuto ako sa mga bagay na hindi ko pa alam kung paano masaktan. Ngayon ko lang pala na-realize na sakit pala magmahal ng ganun. Yung niloko ka. Ang masasabi ko sa'yo, mahal na mahal kita. X-Man, mamatay man, Batman, Superman, Wonder Woman, Spider-Man. Sana okay ka na ngayon kasi Uncle Tita, may sakit po siya ngayon. Ngayon, kahapon po eh. May sakit po siya. Nag-chat po sa akin. Ano nangyari sa kanya? Nilagnat? Masama po yung ano eh. Lagi kumbaga nilalagnat. Kasi nurse po siya ngayon eh. Nurse po. Nurse. Okay. Oh. Imagine mo, nurse nagkasakit. Okay, sige. Anyway. Okay. Thank you, brother, sa message mo, ha. Alam mo, sabi ko sa'yo, bilang uncle mo, go for it. Tuloy mo para malaman mo kung ano ka ba talaga sa kanya. Be man enough. Yes. Kumaya, hindi siya pangit, hindi siya nakakahiya. Wag mo siya dapat ikahiya. Tanungin mo, ano ka sa kanya. Just to be clear. Pwede ko ipakita sa inyo yung itsura niya para mahusgahan niyo. Wag na. Wag na, hindi naman kami Wag na. nang mag-judge. Hindi naman po. Hindi naman. Hindi, proud ka lang kasi. Maganda siya. Maganda siya. Ramdam naman natin. Alam Medyo naman. kahawig mo tita. Medyo kahawig mo tita. Nambula ka pa. Naantok na nga kami ni Seryoso. Pastor eh. Oo, Lawrence, eto. Seryoso, Mangkador. Anong teryoto? Anong teryoto? Tanong tila, tilitatabot. Kahawig ni Tita Max. Lawrence, ako naman bilang payo ko bilang isang babae. Never kami Yes. ang payo ko, hindi kami first move sa inyo. Kaya Tama po. never. Ano po yun? Yeah. Sa harap ng inyong jutay na ethics, hindi ko. Ay! Hindi kami mag-first move, sorry guys. Okay, so Kaya kayo pa rin, nasa conventional, traditional pa rin ako. Iintayin ko pa rin na ako yung tanungin. Hindi ako yung magtatanong. Kaya magtanong ka na, Lawrence. Thank Okay. you. May gusto kang batiin? sige, shout out ka na, brother. Shout out. Binabati ko pa ang buong mundo. Hindi, joke lang. Yan mo na, antok na. Yan lang. Salamat, Lawrence, ha. Thank you for your Thank you, time. Lawrence. We love you. Salamat, Lawrence. And balik ka pag sinagot ka na niya at alam mo na kung ano ka sa kanya, okay? Po. Okay, salamat. Amping. Amping kaya. Amping. Okay. That was Lawrence, ang ating Tawag ng katas. Caller. salamat sa mga Nanood sa nag-comment. atin. Yan, sila Pastor Billy Jo, sila Oo, Tochi si Barrera. Pastor Riley. Ayan, Pastor sige. Brandon. Balikan natin yan. Tuloy tayo. Naka-live po tayo, Black App and Blue App, ha, mga kabisyo. Dagan salamat.
Salamat ha, sino ba to? Jason Robles. Wait lang. First song, di ba, mag-exit? Oo, andun na tayo. Si Tochi. Mama ah, Cha, Alin. Max and pagod na. Sumakit ulo ko kay Lawrence. Oo, si Jason. Basta tawag kayo. Brother Abet, salamat sa panonood. Bukas sana makasama natin sila Riley, si Brandon. Yan, tatawag diba? kayo. Tatawag. Oo. Yung mga, mag-alias na lang kayo para hindi halata. Correct. Oo. Hindi mahiya. Salamat kayo ha. Sige, tuloy-tuloy pa natin to hanggang bye-bye Beauty natin. White DS May, 9 p.m. po kami ni Uncle Dagol. Yes. So yung drama natin, live drama, every 10:15 p.m. Tapos tawag ng katas naman, 11:15. Yes. Ganun lang, basic na basic lang tayo. Ano nangyari sa part 2 ng Seaman? Kanina pa yun, Kenneth Marquez eh. Ayun. Panoorin mo sa... Ganda kung yun. replay ka, panoorin mo Sa sa YouTube. YouTube. Oo. Love Radio Manila. Okay? Panoorin mo dun. Para malaman mo kung anong nangyari sa part 2. Ayan. Love you, Tikas Tito. Salamat ko sa support ha. And next time, mamimigay ulit tayo ng mga katas na nakalipas exclusive t-shirt plus Supercut Barbershop cap. Ayan. Salamat ha. Thank you. Ayan. Si R&T Clothes Shop. Salamat mga taga-Davao. May gabiin ninyo tanan. Daghang salamat! Daghang salamat ug maayong gabi. Daghang salamat Luzon, Visayas, and Mindanao and Metro and Mega Manila sa pagpaminaw sa mga katas ng nakalipas. Bukas po samahan niyo kami ni Uncle Dagol, 9 p.m. to 12 midnight. Ayan. May live drama tayo dyan, mga katas na nakalipas. At syempre, kung meron kayong gustong i-share na katas, tawag ng katas. Yes, Tawagan nyo lang tawagan kami. niyo lang po. Daghang kayong salamat, guys. Sa mga nasa palengke ngayon, 24 hours sila, Tita Oo. Max, no? Nasa Sa mga- Buko Juice, Ayan. mga RTW. Bukuhan, karnihan, Gulayan. gulayan, itlogan. Ayan. Mm. Bukas na yung kape. Uy, salamat, Thank Col. you, Riley. Thank you anyway. Sa ngalan ni Kuya Dut, nakasama nyo ang dahilan bakit ka nanonood ng Radyo Tita Max, Tanya Chinita. At ang Pray Boy, Uncle Dagol with Mang Kanor. Dito yan sa stasyong number 1. Ito ang 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Sila di mga drivers, basic. Metro's number 1 Love Radio Basic!